Till you play my song. Ano pa mga Uy, asing ako ng pamangatong ba sila? Asoy ba? Hangari ka piyo, no? Hangari na ba? Singra ba? Nakuha na masang halap ko na. Uy, aputo ka tawin na kayo na. Damang natin siya. Masih ka na siya? Uy, kayo na. Kung lausan ka. Yung kuya wala ko yung happy holi. Ako dyan. Online kapag online, ba't